Alam nyo guys, grabe yung naranasan ko. Ikwento ko lang po. Di, Nagpasko tayo, December 25. Yun din po yung arrival namin from the US. December 26, syempre pahinga muna. Jet lag siya. Syempre mababa yung uh, energy mo, immune system. Eto na, December 27, breakfast. Bago po kami mag-budget tayo ni Chinkitan, yung show namin. Nag-request ako kay Yaya Maggie na magluto ng wheat pancakes. Oh, di nagluto si Magi ng wheat pancakes. Apat na malilit na piraso. Di kumain ako. Pagkakain, naligo ako. After ko maligo, So, mga within 10 minutes yun, ha, from the time pa po na makain ko yung wheat pancakes. Paglabas ko sa banyo, puwipintig na yung isang mata ko. Left or right? Basta isang mata ko. So alam ko na kasi dati, meron na ako mga previous allergic attacks to shrimp. So alam ko na pag ina-attack ng allergies. So nandodokumento so, mo? Dinokumento ko. Oo. talagang alam Ayan ko o. dapat ko yung dokumento kasi kung iyan ay maging katapusan ko, at least na journey ko, no? Na, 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 ano ko yung video, may proof, no? So ito po nangyari... uh, teka i-repeat natin kasi ito ito na yung 9:50 AM no. So after ng isang mata, agad-agad dalawang mata no mm -hmm. tapos nag-message agad ako sa group chat namin nila Chinky para alam nila na bakang mm -hmm. hindi ako makapag-host so dalawang mata tapos sa video na yon direct i-play natin yung video kasi mm -hmm. may sound yan eh para makita nyo yung nangyari sa akin yan, yan. mga yung mata mo 940 upain natin 940 bago Start mag budget 940. tayo 940 oh yan may volume ba Nawalan na ako ng boses, bigla. Hindi ko alam bakit, nawalan na ng boses. Tapos tinan guys, oh. Nawaga na rin yung kala na ice. Tapos yung left, ma mata, ayan, oh, guys, oh. Oh my gosh, guys, sorry. Guys, pray for me, guys. Punta na ako, hospital. Hindi ako makabreathe through my nose. Sa mouth ako nagbe-breathe. Pray for me. So, nag-message na ako ng pray for me kasi aching ako ng aching after mamaga, no? Mm -hmm. Pagtapos ko mag-atsing ng mag aching parang gripo, tumutulo yung sipon ko. First time nangyari sa akin, naubos nga yung tissue. Tapos, nagsara. Hindi talaga ako makaingal. Nagawa ko pang mag-nasal spray para lang luwagan. Hindi talaga. Mm -hmm. Maya-maya, di nag-breathe na ako through the nose. Ay, through the mouth. Ganyan, mm -hmm. no? Mm -hmm. Tapos, na feel ko, aba bukod sa wala na akong boses, parang mafe-feel mo naman eh, parang sinasakal ka. Mm. Doon ko na tinawagan si Julius na mukhang hmm. kailangan ko ng pumunta ng ER, dalin mo na ako sa ER. So, pero nagawa ko pa akong sabihin kay Julius, tawagan nyo si Dr. Tony Lechon, hmm. ano bang dapat gawin? Hmm. Sabi ni Dr. Tony, ay, dalin mo na sa ospital para mag-epinephrine shot na, yung epi shot yung na siya. Yung siya yung hindi ko na maalam kung ano yung epinephrine so, shot. Select. Oo. So ito na, na yung picture na nasa kotse na ako, papunta hmm. na ako, lumala na ho. Pakita natin direct yung mga litrato. Ayan na yung mga litrato, guys. Ang ganda ko, no? Grabe. Para kang, ano dyan, ha? Ah. Sinuntok sa horror ni ano? Ah, <laughs> parang sinuntok oh, ako. Parang may naikapang ka sa horror movie. Ganyan. So, ayan oh. na, ah, nasa ER na ako. Ah, Nag-administer agad sila epinephrine shot. Pero ganyan pa rin, maga pa rin. Pero ang maganda, ay nag, nag, ano na ako, sa pigi, no? nag, mm -hmm. nag, ano sila, shot sa pigi, nilagyan ako ng na oxygen, nakahinga na ako. Ah. importante, within 10 to 15 minutes ng ipinifin shot, ay naramdaman ko, lumuwag na yung passageway sa nose ko, pati sa mouth ko. Tapos nakakahinga na ako sa oxygen, through oxygen, uh, as oxygen assist. No? And then, uh, the next day, maga pa rin. Ganyan, ganyan pa rin isura. Pero at least, out of danger na po. Nakahinga ko. ka na na maayos. At saka out of danger na pa po. Uh, As in, uh, mm -hmm. doon ko lang nalaman after, nung nagkukwento na mga doktor at nurse that you are lucky to be alive. Mm -hmm. Sabi ni Dr. Kwanang, you are lucky to be alive. Kasi sabi ko, bakit? Doon na sila nagkwento sa akin. Yung iba, don't make it anymore. Mm -hmm. Hindi na sila nakakarating ng ER. Kasi pag nagsara pala yung passageway mo, sa kahihinga, So, minutes na lang, mamay ko, i-explain ng doctor natin ano mangyayari kung ba't mag-shutdown lahat ng system and you can die. Uh -huh. So, pinost ko yan yung, uh, through a vlog kasi hindi ako makatulog ng gabi. Uh -huh. I Maybe mean, hindi ako makatulog kasi I'm just uh -huh. grateful, no, na, wow, serious pala yung pinagdaanan ko. I could uh -huh. have died, di ba? It was a life-threatening situation but I survived it. It could have been worse but I survived it.